Okay, so ayan mga boss. Nakita nyo naman dun sa cornisa. Yung cornisa yung ilagay natin dito, yung model MD. So ipakita po po mga boss. So yan po yung MD na model. Tapos 45 dun sa taas yung cornisa. So yung isa pa na ginawa natin dito, itong kitchen. So dalawa kasing kitchen nito mga boss. Dito sa kitchen 1 tsaka kitchen 2 dun sa Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So, andito po tayo sa Bani, Pangasinan. So, before and after na tayo mga boss. Siyempre, bago natin pasukin yung sa loob, gusto ko munang makita po ninyo kung ano po yung itsura niya dati. Okay, so pagkatapos natin may pakita yung dating itsura niya, i-vlog po natin kung ano po yung mga nagawa natin dito. Okay, so ayan mga boss, nakita nyo naman dun sa vlog po natin yung unang punta natin dito. So wala pang kulay po ito nung punta po tayo. So akala ko dun sa loob lang po yung gagawin natin, so kaya hindi ko na-video yung labas noon. So hindi ko na-video ng maayos, so parang kulang. Pero ito, napalitan na po natin yan, yung pati mga kulay nya. Nagdagdag po tayo ng moldura, kulay, pati yung kulay sa bubong, pinalitan na rin po natin. Okay, so lahat ng kulay dito sa labas, pinalitan na po natin. Okay, so ay nagpintura pala tayo mga boss dati. Wala pa pong pintura yan. Okay, so pero andito na po yung mga tiles na yan. So andyan na po siya. So ang wala lang po dyan yung moldura, yung center molding natin. So yun po yung wala dyan. Okay, pakita ko rin doon sa kabilang side. Tapos pinaliwanag ko naman ito doon sa ibang video ko kung ano yung mga kulay nito. So iulitin ko na lang po mamaya. Okay, dito naman tayo sa side. Pero makikita nyo rito, napinturan na rin pati doon sa likod. So okay na rin doon sa likod mga boss. Okay, so ganyan po yung mga kulay niya. So ipaliwanag ko na rin dito yung nilagay nating kulay dito sa labas ng bahay. So dito sa bubong, dark gray po yan yung nilagay natin dyan. So dito nga tayo, medyo mainit. Okay, so dito naman gray delight ng Davis po yung ginamit natin dyan. Tapos seal gray ng Davis yung dito sa baba. Tapos dito sa may smoke gray pala to mga boss. Smoke gray ng Davis. Tapos dito pa yung gray delight mga boss. Tapos seal gray, tapos yung mga moldura nakikita nyo dyan na kulay puti, semi-gloss ng Davis po yan. Okay, so punta tayo dun sa loob. So ayan po yung mga ginawa natin dito sa labas. Okay, so dito naman sa loob mga boss. So nung punta tayo rito, makikita nyo naman wala pang kisame, tapos wala pang pintura. So ngayon okay na, pati yung sala set nila, sofa set, pinalitan na rin. Tapos yung mga pintuan, pininturahan na rin nung punta rito. So may nagpintura po dito ng hamba, tapos mga pintuan. Okay, so ito po yung design na nilagay natin dito. So naglagay po tayo rito ng cornisa. Yung cornisa ang nilagay natin dito, yung model MD. So ipakita ko po mga boss. So po yan po yung MD na model. Tapos 45 dun sa taas, yung cornisa sa taas. Ayan. Okay. So yan po yung nilagay natin dyan. Tapos yung mga strip light po dito, galing din po sa McLagunilli cornices. Pati yung cornisa na nilagay natin dito, galing din po doon sa McLagunilli cornices. Yung ilaw, tricolor na warm white, daylight, tsaka white. Tapos itong nilagay natin dito sa may sala, so RGB po yan. So iba't ibang kulay po yan, 15 colors po yan. So pwedeng palitan, may remote po tayong kasama yan pag bumili po kayo sa amin. So makikita nyo dyan po sa screen yung McLagunilli cornices kung gusto nyo mag-order. Pati itong ceiling rose dito, yun din po yung
nilagay natin dyan. Yung sa Maclogonilla cornices din po galing po yan. Yung ceiling roof po natin na yan, makikita nyo yung bilog po dyan. Okay. So dito mga boss, sa kwarto, ito po yung sa kwarto mga boss. RGB rin yung nilagay nila dito. Tapos dito sa pinlight natin, tricolor po siya. So tricolor po yan, daylight, warm white, tsaka white. Pati ito ganun din po, 3-way din po yan. Okay, so makikita nyo, nag-iiba ng kulay yung nakaset ng yung RGB natin sa ibang kulay. Tapos ang ginawa pa po natin dito, cabinet, modular cabinet. So ito po yung ginawa natin dun sa bahay. So yan po siya. Tapos i-deliver na lang po dito para install. Okay, so tatlong apat na panel pala to, apat na sliding. So yan po siya. Tapos may drawer pa po doon, tapos hanger, tapos doon shelves na lang po. Dito sa kabila, shelves din po dito yung nilagay natin. So yan, nagkamali yata ako. Yan, so shelves din po yan. Dito pala sa kabilang shelves, kasi ito po yung design nila madam, yung nilagay natin dito. Yan po yung sinunod natin. Dito po yung shelves mga boss. So may mga laman na. Ayan po siya. Okay. So yan po yung cabinet na ginawa natin. So tatlo po yan, dalawang sliding, tapos yung isa yung concealed yung ginamit natin. So punta tayo rito sa kabila. So dito sa kabilang kwarto, ganun din po yung ginawa natin, cove design. Tapos yung cornisa, ganun din po yung nilagay natin. Tapos RGB din yung nilagay natin, strip light dito. Tapos yung tricolor na pin light, yun po yung nilagay natin dito. So ganun din po yung design dito, gaya din po sa kabila. Dito po yung shelves, ayun o, may may tabako. Tapos dito po yung hangeran. Tapos may drawer po tayo dyan. Ayan po yung drawer natin. Okay, so ayan po yung hangeran. Tapos doon sa taas, ano lang po to, ayan po, yan, ganyan lang po siya sa taas. Okay, ayos. So may konting hallway dito sa may pintuan. So dito naman tayo sa dining. So dito sa dining, ginawa natin dito cove design, tapos naglagay po tayo ng kanal. So may kanal po siyang design na makikita nyo. Lamp black po siya. So yung kinulay pala natin dito sa bahay mga boss, dito sa wall, white lang po yan. White lang po siya, semi-gloss ng Davis. So pag naanigan mo siya ng kulay, so nagiging cream po siya. So nagiging cream po siya pag naanigan po ng kulay. Lalo na pag yung warm white yung nilagay natin. So sumusunod siya dun sa kulay. So hindi na po tayo nagkulay dito na iba't ibang kulay. So semi-gloss ng Davis, white lang po siya. Okay, so ganun din po yung ginamit nating tricolor dito na pin light. So apat po yan. Yun din po yung ginamit natin, 6 watts. Ganun din po yung ginamit natin dito. Pero dito sa strip light dito mga boss, tricolor po siya na warm white, daylight, tsaka white. Yun po yung ginamit nating strip light dito sa taas, sa may cove design natin. Tapos ito po yung isang natin, yung ceiling roof natin mga boss. Yan po yung isang ceiling roof natin na tinda sa Maclogonilla cornices. So yung isa pa na ginawa natin dito, itong kitchen. So dalawa kasing kitchen nito mga boss, dito sa kitchen 1 tsaka kitchen 2 dun sa may dirty kitchen. So dalawa yung kitchen ginawa natin dito. Tapos crystal granite yung naglagay po ng countertop natin, itong Black Galaxy. Okay, so yan po yung ginawa natin dun sa bahay. Tapos in-install na lang po natin dito nung natapos nating pinabricate. So ganun po yung ginawa natin dito, modular cabinet. Okay, so dito ipakita ko na rin dito. So dito sa may parang bar niya, so ayan ginawa natin. So ganyan lang kasimple ginawa natin mga boss. May shelf siya, pwede mong tanggalin. Pwede mong removable po yung shelves natin. Ayan o. Okay, so dito naman may drawer po tayong ginawa. So may utensil na rin po siya. Yan. Okay. Tapos dito may pull out basket para sa plato, tsaka doon sa ano na yan, sa plato para sa tsaka sa baso. Okay, so ito yung ilalim ng kitchen sink natin. So ayan po siya, open lang po siya. Tapos ito yung kitchen sink. Tapos ito yung isa. So lagayan ng ano to, ng gasol.
yung tangke ng gasol mga boss. Tapos dito yung gas range, tapos range hood. So dito sa may range hood, ganito lang po itsura niya. Okay. Tapos dito, so may shelves din tayong ginawa rito. Yan, pwedeng tanggalin. Okay, so dito, ganun din. Ayan po mga boss. May shelves po tayo. So isa lang po siya. Ayan. Tapos dito, ganun din, may shelves din po tayong nilagay rito. Okay, removable po yung shelves natin. Tapos doon, open na lang po siya. So ganun po yung ginawa natin dito sa kitchen 1. To, mamaya pupunta po tayo dun sa kitchen 2. So ang kulang na lang dito yung faucet niya. So yun na lang kulang dyan, hindi pa inikabit. Okay, so punta muna tayo dito sa kwarto mga boss. Dito sa kwarto, so ganun din cove design, tapos RGB po yung nilagay na kulay ng na strip light dito sa cove design natin. Tapos ganun din yung mga ano nito mga boss. Ganito rin po yung cornisa nilagay natin, yung model MD. Tapos nag-accent po tayo rito ng tasty tan. Tasty tan po ng Davis. Okay, so ito po yung isa na ginawa nating cabinet, closet. Ito po yung sa closet natin. So ito, concealed po to. Yung ginamit natin dito. So hindi po siya sliding. So ayan po siya. So may laman na po. Ayan. Siyempre may drawer din. Ayan, buksan natin ng konti. Ayun, ay malang laman. Okay, pwede natin buksan. Okay. Ayos. Okay, ayos na. Tapos dito sa kabila, so ganun din. Okay, may laman na. Tapos dito sa kabila, ayan, may laman na rin. Ganyan lang po yung gawit natin dito. So, okay. So, ayos. So, dito naman tayo sa papuntang dirty kitchen. So, punta tayo dito sa may papuntang dirty kitchen. So, nag-ayos pa lang silang mga boss. Pasensya na kayo kung medyo makalat kasi madalian na lang po to. So, katatapos lang kasi nila dito na gumawa nila sa crystal granite. So, kaya ngayon pa lang sila na nagliligpit. Hindi pa nga tapos yung iba. Kasi nagmamadali nga tayo mga boss. Okay, so yan po mga boss, ito po yung papunta sa dirty kitchen. So makikita nyo, may single drop po tayo dito, 5 cm po yung drop niyan. Tapos meron po tayong kanal, 5 cm po yung taas niya. Tapos 20 cm po yung na itong kanal natin, yung lapad niya. Okay, papunto yan dito sa kitchen 2. Tapos nagpagawa rin sila ng malit na center island. So iba po yung nilagay na countertop dito ni Sir Crystal Granite. So kung di ako nagkakamali, Pink Porino yung pangalan ng na to, granite na to, kung di ako nagkakamali mga boss. Okay, so ito po yung kitchen natin, kitchen 2. So buksan po natin mga boss. So meron din dito mga boss, pwede rin buksan. Ayan. Okay, so meron din dito sa kabila. Ayun. Di ba? Okay. Tapos dito may drawer na. So yun po yung drawer niya. Tapos dito ganun din, open din po siya. Ayan. So hindi pa naayos. So andyan pa yung mga gamit niya. So yun na lang po hindi nailagay rito. So dito may gasol na. May gasol na. Tapos yan, open lang po siya. Okay, dito naman sa taas. Ayan. Tapos open lang po yan mga boss. Okay. So ayan, pintuan lang. So dito naman, ganun din, may shelves siya. Pati dito sa kabila, may shelves din po siya. So pare-parehas lang po siya mga boss. Okay. Tapos doon sa taas, ganun din. Ayun, ganun. Hindi ko medyo mataas. Okay. So ayan siya mga boss. Okay, pati yung ilaw dito, tayo rin ang supply nito. Ayos, ang ganda na. So yan mga boss yung ginawa natin dito. So interior, exterior yung ginawa natin dito. Ceiling, pintura sa labas, saka sa loob, tapos yung kitchen, cabinet, tapos yung mga closet sa mga kwarto. Yun po yung ginawa natin dito. Okay, so ano pa ba? So marami tayong ginawa rito mga boss. Di ko lang yung ginawa natin. Basta yun po yung mga ginawa natin. Nakikita nyo naman doon sa before niya. So malaki po yung pagkakaiba ng
dumating po tayo rito. Okay, so yan po mga boss. So ayan, maraming salamat nga pala kay Ma'am Lunisita Orquiza. Sila po yung may-ari ng bahay na to. Maraming po salamat po sa tiwala. Kahit po matagal, naghintay po kayo na ipagawa yung bahay ninyo. So ayan, maraming salamat po sa kanya. Dahil nag-sponsor po siya lang ng kambing nung bago kami nag-swimming. May binaon po kaming kambing. Ayan, maraming salamat po. Okay, so ayan po. Ang ganda. Ay, si Uncle, oh. Uncle. So, Uncle, kasama natin nag-swimming. So, ayan, mga boss. Yung picture po na ito, ipapakita ko na lang po dito sa last part of video natin. Para makita nyo po yung mga ibang ginawa natin. Okay? So, ayan mga boss. Sana nagustuhan nyo po yung ginawa natin. Sana nagkaroon po kayo ng mga idea. Lalo na po sa mga nagpapabahay dyan. Sana po nagkaroon po kayo ng idea. At sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project, sana po nakatulong po sa inyo. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin. Susunod ko na po yung mga picture na ito. So ingat po tayo lagi at God bless. Okay, tara na mga boss. So patayin ko na yung mga ilaw. So pwede nang patayin yung mga ilaw nito. Magpaalam na rin tayo. Paalam na rin tayo. Tapos sila Boss Crystal Granite, alis na rin po sila. Ay sir, hindi nyo ba ikakabit yung ano nun? Yung mga poset nya? Tubero po, sir. Ha? Tubero po. Tubero? Sige. Okay, so ayan mga boss, paalam muna tayo kila Uncle. Uncle, link kami nante. Ay ni Madam Mirasulan na eh. Facebook. Si Madam Mirasol, yung isang asawa ng Uncle. Kasama natin dito. So andun naman yung tropa natin, sila Crystal Granite, umuwi na rin po. So galing po tayo sa swimming. Nag-swimming po tayo dito sa Bani. So bisitahin nyo rin yung last video natin mga boss. Yung nag-swimming kami rito sa Bani. Ayan sila Madam. Madam, maraming salamat. Kay Mami. Yan, shout out kay Ma'am Mirasol. Kay Uncle, kay Nanay. Ayan. Maraming salamat po sa pag-asikaso sa amin. Ayan. Thank you rin sa pagpaganda ng bahay. Ayun. Ingat. So, uwi na rin sila. Ayan, maraming salamat sa kanila mga boss. Dahil nung nag-stay kami rito, talagang hindi kami pinabayan. Ang daming libre na libre ng mga tropa natin dito. Sila Madam, lalo na si Ma'am Lunisita. Yan sila po yung nag-aasikaso sa amin. Ayan, sige po ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Thank you ulit po. Thank you din. Sige Uncle. Okay, so ayan na mga boss. Kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Yung picture po na ito, sunod na lang po natin.